this video, we went to a painting cafe and it's called Dream Factory in Yeonnam. They also have brunches in, I forgot, but I will put it here below. So let's go inside and paint and drink. Natuklasan namin itong painting cafe habang ginagawa ko yung mission ko para sa Global Soulmate. Kung pina-follow ninyo ako sa Instagram, makikita niyo yung mga Korean desserts na pinost ko. Anyway, ayun nga, nung ni-research ko paano mag-book ng reservation, kailangan ng Naver account at Naver Pay. At bilang mga expats na hindi marunong mag-Korean at walang Naver Pay account, nagpunta na lang kami mismo sa loob para magpatulong mag-book ng reservation. Sobrang bait at napaka-understanding ng mga staff nila. Hindi advisable mag-walk-in dito kasi nga may reservation. So imagine if magbayad ka on the day tapos may mga nakabook, sayang naman ang oras. Para sa mga may Naver at Naver Pay account, punta lang kayo sa Instagram page ng Dream Factory, tapos i-press nyo itong link. Tapos, i-direct niya kayo sa listahan ng mga branches ng Dream Factory. So, for example, tulad namin, pinili namin yung Yeonnam branch, click nyo lang yung reservation. Tapos, click ulit, reservation. Pumili lang kayo ng schedule na kung kailan kayo pwede, anong araw, at anong oras nyo gusto. Pagkatapos nyo pumili, click nyo na lang yung next. Pagkatapos, meron kayong dalawang options na ticket. Meron silang good for 2 hours. At saka, meron din silang option na pwede kayong bumalik kapag hindi nyo natapos yung painting ninyo for 2 hours. Kapag nakapili na kayo, check nyo lang yung reservation details kung tama, such as your name and especially the date and time na pinili ninyo. Pagkatapos, proceed na kayo sa susunod for the payment details. The next day. Alam nyo ba, nakakabukas lang ng Dream Factory Painting Cafe sa Yeonnam branch nitong August? Tip, pumunta ng maaga bago ang inyong reservation time, at least 30 minutes before. So pagdating namin doon, in-explain nila na meron silang 3 programs na pagpipilian. Una is yung blank canvas or freehand drawing. Pwede kayong mamili kung anong size ng canvas ang gusto ninyo. Pangalawa is oil pastel. Same din siya ng freehand drawing pero oil pastel lang ang gagamitin. At pangatlo or panghuli ay printed patterns. Mamimili kayo sa mga selection ng patterns nila kung anong gusto ninyong i-paint. Marami namang pagpipilian ng mga patterns tulad ng Starry Starry Night at the Sunflower, Girl with a Pearl Earring, Santorini, Anne of the Green Gables, at floral patterns, mga Shin-chan characters, at iba pa. Habang namimili kami, another tip, kung hindi naman kayo professional tulad namin, pumili lang kayo ng kaya ninyong i-paint for 2 hours. Huwag masyadong maraming detalye. Learn from my mistake. Kaya maganda rin if may idea na kayo dito sa video ko kung anong gusto ninyong i-paint to save more time. Pwede din kayong manghiram ng bere, arm sleeves, o kaya apron para hindi dumikit yung paint sa balat ninyo o kung gusto niyo lang mag-photoshoot. Medyo nahirapan akong suotin yung apron nung una kasi wala sa bundok. Pero nagawa ko naman. Kung nahirapan din kayo or kung sa tingin nyo hindi nyo alam kung paano suotin yung apron, humingi lang kayo ng tulong sa staff.
Doon sa binook nyo online, may kasama na siyang iced Americano drink. Pero kung ayaw ninyo, pwede nyo namang papalitan ng ibang drink. Pero syempre, may karagdagang bayad. Depende sa pinili ninyo. At pwede din kayo mag-order ng available snack or dessert nila. Nag-order kami ng iced caramel macchiato at iced vanilla latte at yung signature s'mores and coconut macaron nila. Tip number 3. Mag-print kayo ng kopya na gagayahin ninyo sa pinili ninyong pattern para mas madali ninyong makita at magaya. Tip number 4. Kapag nagpipaint kayo, i-enjoy nyo lang. Huwag kayong masyadong mag-isip kung anong dapat na kulay, huwag ninyong isipin ang mga taong nasa paligid ninyo. Hindi kayo dapat ma-stress dahil ang art ay ginawa para kayo'y maging masaya, malaya, at ma-relax. Kung sakali namang maubos ninyo ang paint set or magkulang ang mga kulay, pwede kayong humiram sa kanilang art material station. Meron silang mga oil pastels na merong color palette sample. Meron din silang pentel pens, brushes, spatulas, washi tapes, mga lapis, iba't ibang kulay ng paints, sponges, at iba pa. Hours later. Matatapos na yung 2 oras namin at hindi ko pa rin tapos yung painting ko. Kaya nga, dapat pumili lang kayo ng pattern na sa tingin ninyong matatapos nyo sa loob ng 2 oras. Sinubukan ko na lang i-paint lahat ng pansamantala yung mga natira, aayusin ko na lang at tatapusin sa bahay namin. Painting, and they're going to wrap it for you if you want to take it home, and if you don't want to take it home, then that's too bad. I hope you guys learned something new about this video, and I hope you visit Grim Factory so you can experience painting while drinking your coffee or any drinks available. Stay safe wherever you are, and God bless you. Bye!